So, ito na yung look ko. Ala, grabe pala yung ano niya. Hala, ang hirap pala talaga mag-makeup sa dilim, guys. Hi, or should I say is hi, hello, mabuhay kaway kaway mga ka-Jedis. Yes, opo, tama na naman po kayo. Nandito na naman po ang nag-iisang, ang hashtag, ang Baklitang Walang Ganda. Yes, the one and only Jamadanda. And for this vlog or for this video is tara, samahan nyo ko at mamamalengke kami ngayon ng ate ko sa Binan, Laguna. Yeah. Laguna, yeah. Sa Binan, Laguna. Karang napakalayo no? Sa Binan. So, mamamalengke kami doon ng kanyang mga paninda dito sa kanyang tindahan. Dahil ngayon po ay wala na po akong work. Nakikitira ako ngayon dito sa one of the close na second cousin ko. And parang kapatid ko na rin po siya kung ituturing. Parang pangalan na kapatid ko po. Yes. Opo. So, ayan. Ngayon ay, the time is 3:12 na ng umaga or na madaling araw. So, magpiprepare na ako, kalang-dalian ko kasi ngayon lang ako ulit tatalandi. Tatalandi talaga. So, kaya medyo mahina din yung boses ko kasi andito ako sa paupahan nila and natutulog yung mga tao dito. So, hindi ako pwedeng yung parang sigaw na sigaw na hello, good morning! Good morning, Char. So, ayan guys. So, samahan nyo ko and maghihilamos muna ako then makeup extension and contact lens. Ilan day mo pa, no? Mamimili ka lang, no? Diba? So, for my beauty regimen ay gumagamit lamang ako ng sabong banyo. Charot kasi. Sabong banyo kasi hindi ko alam kung anong brand to. Pero sa amoy ko parang, ano siya, Palmolive. So, ayan, kakatapos lang natin maghilamos. And ang una natin gagawin, syempre, ay maglalagay muna tayo ng contact lens. Yes, ang kulay nito ay kulay violet. Violet, parang pa-girl lang. So, ayan, wala na tayong foundation. So, diretso kilay na tayo. Dahil tayo ay tiwalang ganda. So, Walang ganda. Walang ganda. konti lang para lang ma-define. So, English mo pa. Ayan. Dahil wala pa po tayong sponsor ng ring light, hindi pa po tayo nakakabitan ng Meralco. So, ito pong ginagamit ko ay tinatawag nilang Light Proof Eyebrow Gel in Light Brown by Ellana. Ellana Cosmetics. Yes, guys. O, yan. Pasensya na kayo. Madilim talaga, guys, ha? Pero hindi naman tayo mag-makeup ng hard. Yung parang gandang natural at walang halong chemical. So, ayan, diba? Mas pinadilim. Yung next natin ngayon ay Liquid Eyeliner by Ashley Zero Blooming. Ashley. Yes. Ito yung mga Prada. Pag sinabi yung Prada, guys, yun yung product of China. So, ayan. Hindi nyo makita, diba? Lakas maka-Chinese, diba? So, hindi nyo makita kasi madilim. Dati ganito lang talaga ako mag-ayos. Yung walang foundation. Eyeliner lang. So, ang ina-next naman natin ay ang ating eyelashes. Ang gagamitin natin ay Maybelline Hyper Curl Volume Express Waterproof. Yes, opo. So, ito siya. Hindi nyo makikita, guys. Wiggle mo lang siya ng ganun. Hindi naman kasi tayo beauty vlog para mag-focus tayo sa beauty. Char. So, idamay mo na rin ang kilay mo para kumapal.
Pero huwag niyo pong gagayahin kasi hindi po tayo eksperto. So, ginagawa na rin natin siyang eyebrow mascara. So, ayan. Naging bushy looking. Kahit hindi yung, oh, diba? And our next is blush on. So, ang gagamitin po natin ay Pop Static Jelly Tint. Yes, original po yan. Galing po yan sa aking sister. Hindi pala sister yon. Sa aking pamangkin na si Alexander mo. Nakita niyo rin po siya sa aking ibang vlog. So, ikalat lang po natin siyang ganyan. Lip tint po siya, pero pwede mo siyang gawing blush on. Hindi naman aangal yan, guys. Ilagay mo sa mata, ilagay mo sa iyong pisngi para mamula-mula. So, yun yung parang gandang sinampal lang. Charot. Gandang sinampal. Gusto nyo mga ganong ganda. So, ayan. Ganyan lang siya. And our next is lipstick. Ang ating lipstick na gagamitin ay from NYX Soft Matte Lip Cream. Yes. Okay. So, ayan. Ang shade nyo po is Brag. In a shades of Brag. So, Brag as in palaka. Sorry. Kailangan po natin bilisan kasi nararamdaman ko gising na yung ate ko. In fairness, may lightly na amoy, lightly fragrance. English pa more. Pilitin mo pa mag-English. So, ayan. Lip cream. Hindi ko alam kung nagiging matte siya, guys. Kasi ito ay galing kay Ate Lenny Facete. Shoutout sa'yo. Pati yung pangkiling na ginamit natin na Ellana ay galing din kay ate. Pati yung mascara na Maybelline, galing din kay ate yun. So, ayun na. And we're done sa ating look. Mamaya pupunta tayo sa liwanag. And punta naman tayo sa ating buhok. So, ayan. Para maging sleek ang ating hair na maging malinis, gagamit tayo ng Bremod Salon Special Hairspray. So, ayan siya. Mag-vlog ka pa sa dilim, guys. Tapos, ay suklay natin siya ng pinong suklay. One more. And we're done. So, ayan. Ito na po yung extension. Hair extension. Synthetic lang po ito. Ito ay donation pa. Charot. Ito po ay sponsored by Alexander Moon. Mag-aala Ariana Grande po tayo sa Binan, Laguna. Sa palengke ng Binan. Tali natin siya mahigpit to make sure na hindi tayo mamaya mabubukayo. So, suklayin natin para magmukha siyang natural. So, ayan. Dalawang extension na ilalagay natin para very Morissette amo ng dati. Idol natin si Asia Songten. Okay, tamis, but sagit. Mahilig gayahin si Morissette. Akala mo naman kaya. Whistle ka dyan ng whistle. Hindi mo naman kaya. Para ka naiipit sa pinto. Diba? So, gagamitan natin siya ng ipit na ito. So, ito ay headband na lost thread. Ay ko, sakit bumabaon yung suklay sa ulo ko.
Sakit. So, ayan. Ipupulupot lang natin siya ganyan. Katapos, natin yung kapilang part. Pagkapulupot natin ng ganyan, ibubuhol natin siya sa ilalim. So, ayan. Diba? So, kita nyo naman kahit madilim, diba? So, suklayin ulit natin para magsama-sama siya. Ito na yung look ko. Ala, grabe pala yung ano niya. Ala, ang hirap pala talaga mag-makeup sa dilim, guys. Ala, para akong ano. Para akong kinetchupan, hindi ako naarawan. Para ako nalagyan ng ketchup sa mukha. Pero lalaban natin yan. So, lagyan natin ng konti sa noo. Mahababa. Diba? Say hi to Ellana. Char. So, ayun na tayo. And, syempre, hindi mawawala ang ating, bago siya maubos ay, introduce ulit natin ang ating Bulgari. Yes, mamahalin to, guys. Dahil walang peke sa Japan. Shout out sa nagbigay nito kay Nika de los Reyes. Thank you. So, ayan, paubos na siya. Baka naman, charot lang. So, ayan. Ang bango niya, guys. Ang lakas mayaman ng amoy. Amoy lang ang mayaman. So, mamaya update ko kayo kung gising na si ate kasi tulog pa siya. So, ayan. Wala tayong eyeshadow. Hindi natin kailangan mag-eyeshadow. So, ayan. Yan yung gandang mukhang laseng na mukhang sinapak ng bagong gising. So, ayan. Pula-pula pa rin po sa puting liwanag. Opo. Lagyan natin sa ating noo, sa ating bata. So, ayan na. And we're done. So, tara na. Gisingin na natin si ate and mamili na tayo. And malapit na mag-umaga. So, ayan na. Tara na. Puntahan natin si ate. Liwanag naman ang flash ng aking phone. Hindi ko pala phone to. Sure na. Ate? Are you ready? So, ayan. Nandito tayo sa gilid ng store ni ate.